Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na giti pakasalitan nyo, tibiyag ka na yan, ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak iti kalman lain. Kaya patulod nyo, iti dahito yung programa, kat maibasa, sada kita pakasalitan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman lain. Sagudahin nga rod ti surat, ti pakasalitan iti kalman, ni pagayam tayong Manuel. Idi kalman lain. Idi kalman laing manong nemi, ta nagtultuloy nga nagpanes ti lubong kaniya. Iti papatay manong nemi ni ani nga asawa. Tagalpasan manong nemi ti pa nakaitabon ti bangkay ni ani. Iti pa nagsakit na iti nakana. Inrobot kumatendi kiti arwatek manong nemi tapno pumanaw ako niti day nga balay. Tagsubli ako niti sidong datatang kininanam. It kabayatan manong nemi nga rubrubot ko dagiti arwatek. Pasaray lumabas-labas manong nemi ni Manang Silvia nga ipag ko, nga inauna kabsat, dedi ani. Nakalukat, ti kwarto mi, kadedi ani, kita makitkitak met, numanin lumabas, agpalaod, agpadaya, agpasalas, agpakusina. Nanungas na nga madlaw ko nga lumabas, tumalyawak itiri daw, sa amat na kumitkita kanya. Manong nemi, igawid nak nga ta? Wano, dagdagdagan nak nga ta, tapno makapanaw ako nito dahito nga balay. Dinak namin pagkugusto ni Manang Silvia nga nakiasawa, wano ng asawa, kini ading na nga ani manong. May saklang tricycle driver, idinto tani ani ket estudyante iti kolehyo. Agbasbasa iti kolehyo. Hindi da relasyon mi manong nemi ta hatid sundo. Umay ko alain ni Sona dito balay da tapno enak itulod sa di eskwela da. Sa ti panagkaawidan manong nemi iti malay minakto alain sa ko itulod isuna dito balay da. Dadat nakadevelopan itirik na ditunggal may sa kada kami kini ani. Ngimidi tamadmadlawan ni Manang Silvia manong nemi na singit kami binalaagan nag-idin ni Manang Silvia. Jack malipatan, dedi bagbaga na kanyak. Nung kakayat ka kayong, tricycle driver ka lang, idin to, tanong makapag-graduar to ni ani iti kolehyo, kadadan to na pindas ka trabaho na, agbungan tumatente adong sakripisyo, iti bunso, iti burdek na kapsat ko. Iso nga sardin mo, timang hatid sundo kayong kuha na. Tanong di mo ulit sardin. Madadakas mo pasamang keng ka. Ngayon, intultuloy mo itlat naman nung nemit na nalimid nga relasyon mi. Aging gang idiadan ni Ani manong nemi iti 4th year college. Masansan mo ten manong nemi idagdagas ko isunid ito balay. Kat masansan iding at mapasamak ka na kami manong. Di makadakas. Di na pinalpas manong nemi ti first 74th year high school, 4th year college. Idi tagsikog isuna. Ket insang bednan ti bagi na dito'y balay. Kastaon ay manong nemi ti pungtut idi ni Manang Silvia, imay na dinutdut ti kapsat na dito'y balay, nga inyawid na. Ket gabot ta masikugan manong nemi. Ken gabot ta tinawat kayat, ngagtali na ed ni ani dito'y balay, siya kunti ng isang pet ti bagik iti balay da. Dududwadan ngagkabsat, ngagkabalay manon nemi, dadagiti dua, nga kakabsat, dama ng Silvia, ken ni ani, kada dandan iti asawa. Maliupat da amin nga kakabsat, ni Manang Silvia, ni Manong June, kastamatan ken ni Manong Rolly, duwa nga lalaki dagiti nang bait kadakwada nga babae nga kapsat. Sa ni ani tinaudi manong. Ulila da nga demang manon nemi ket ni Manang Silvia taadaan tinapintas nga trabaho ta nakapagretuar nga run.
Pagbasbasahin idi manong Nemi ni Manang Silvia ni Manong June nga dyan na. Ngam nakasikog iso ng gasawa nga din na oras. Kastamat manong kini Manong Rolly Manong Nemi. Agbadbada nga nakasikog dito iso nga pilit nga nagasawa dan nga saan da nga nakapagturpos. Sakit kastoy Manong Nemi. Nga saan mat manen nga naituloy pa ni ani ti nagbasa na agsipod nga rod ta na sikuga. Iso nga nagbakbakit nga balasang Manong Nemi ni Manang Silvia. Tatitawen na idin Manong Nemi kit 35. Takayat na nga rod ako mga tulungan di kakabsat na pagbasahin ni da. Ngam saan damat nga nakapagbasa. Dagiti duwa nga lalaki agpadpada da nga nakasikug da bayat nga agbasbasa da. Nimat ani Manong Nemi na sikugak nga dimat nakapagturpos. Manong Nemi imanugot matlaing ide ni Manang Silvia nga nagkasar kami kini ani. Tadi na kayat Manong Nemi agsikog nga balasang. Iso nga da agpitpitik iti saklod na iti agasawa kami. Ado man ti gastos ko at ado urnong ko. Arigat mo no puro gastos amin Manong Nemi ni Manang Silvia. Nagkakabalay kami nga rod Manong Nemi ket kas iti aramidek. Masapag ngagriing iti bigat ket siyak pa yung tagluto. Agistimar ket siyak no kwamaten iti akidasar nga mangayab kadagdag kapsat at numangan kami. Mapanak matagpasada Manong Nemi. Ngayon di adan talo nga bulan, sipod nagasawa kami, ket upat meten nga bulan, tisikog ni ani. Iribigla nagsakit Manong Nemi. Inhus hospital mi. Naging ka Manong Nemi nga saanan nga kaya, natay ti asawak agraman, tisikog na, nagsakit. Nagsakit, nakasaksakit, nakasasaem Manong Nemi. Kaawanin, ti babae ng ipatpatag ko, aglaman, ti anak mi, iti saklot na. Bali duha minatay mi idi Manong Nemi. Ti asawa, kan ti anak mi. Kanidi, tamaitabonin Manong. Kas na ko nakinggay tayo nga madamak, isagsagana, dagitarwatek, tapno pumanaw ako niti dahi nga balay. Ini talumabas manen Manong Nemi ni Manang Silvia iti kwarto naguni akon. Manang mabidlang nagsardeng rimuarak. Imasudek. Irurubat ko na gitarwatek. Kap nagsubli ako niti ayan datatang kininanang. Nagsubli ako sa dibalay. Awanin tinaskin pa nga. Pagpautak dito ita. Matente asawa. Pero bigla unay. Hindi ko mapailang nakamansayag. Indrubat mo kumanda kita rawatem. Tapno hindi ka umata tabo ng tibangkay. Tikapsat ko. Dire-diretso ka kumalatan di balayo. Nga saan ka ng simsimrik pa iti dati ko balay ko. O ana. May robot mo na kita rawatem? May robot ko. Kaya na pala ka rito Pumanaw ka nga rodin. Amom, sikat ti maysa nga nakaitad ti kinabuisit ti biyag ko. Saan ka humamit agsaw ti kastamanan? Katalaga man. Nagsakit. Napaayak. Pinaaidak digdi kakabsat ko. Kat sikat ti maysa nga makay ka po. Ni ading ko nga dyan, nakasikog. Ni Rolly, nakasikog. Ni Ani, nasikugam. Nagasawa nga din hanga nakapagturpos. Kaya no sa mga nasigugan, siguro kat si Bibia kumapalay tatikapsat ko. No hindi pa lang kat sinardangam ni Ani, si Bibia kumapalay tatikapsat ko. Iso nga basol mo. Basol diyo. Da kayo tigapunan ng apeng saan ako nga nagasasawa. Sa bagamanang, ako matinti problema. Awanin ni Ani. Anda ko mapala ti problema. Agasawa kan tungot eh. Awan karbe nga mga magakanyak.
Nuanyaman kahit ko haramidan. Ganda nga ubing ka ba't pa? Ubing ka pa tawin ko 35. Mamanang. Ubing ka pa. Mabalim mo ulit ag-asawa. Uri manot asawam. Hanya? Ay, uri mamin ano ka ag-asawa ko na kuma. Abay mamin ado ako mag-asawa. Kahit mo sawan, mabalo-balo at. Sige manang. Alak nga rin na kita arwatek. Kahit pumanaw ako. Adios! Tinalyaw ko pa'y na minsan manon na iti pagkabuklan ti balay nga nagnaidak iti sumagbanong nga bulan. Uwain manong na imi. Nagnaidak iti dito nga balay nga naragsakak kunak takadanak ti babae nga impatig ko ken nang ipatig kanyak. Ngam dito madlang nga balay manon na imi tinangtad kanyak ti ladingit. Kaputawanan ti asawak ken ti anak ko. Dito nga balay manon na imi. Nasaan ko marumbeng nga napanak o no simrekat. Akas ko na ni Manang Silvia. Saan ko mga rumbeng nga nasawak ti anak kapsat na. Siya karuti baysa nga rason no api nga nagbuling nga buisit ti biyag na. Hindi makatano nagtito balay manong naimi saan nga mas daon ni nanang. Ala, namnamay mi anak ko. Nga talaga nga isang pitmon sumangpit kan ngagsublikan dito balay. Kalpasan nga, manong nga bulang nga nagdan na kayo, iti asawam. Nagsanggasat ka nag-asawa nang tanasapa ka na balo. Napukawan nagti asawa ka na anak. Nakitobing ka man palang titawan mo nga mano? 22. O, 22 taon mo, 20 day di anihan. Running to 20. Agraduar ko man 22 met. Asaan ka mat nga napag-graduar ti kolehyo, taging ka mat lang ti high school, saka nag-tricycle. Nagpasadad tricycle. Alang ito trabaho man Siyempre, agpasadag man ni tricycle la. Doon to na kita chicks nga kursunada kanya, ti agpili agtumanan ti mawaling ko si kukan. Ay, apo ya. Amangan mag-asawa kan tumanen, si Manuel, kahit mabalo kan tumanen. Karabian na manon nemi imaydak dinanon dagiti kasinsin ko nga padak nga tricycle driver. Kasin nga balaw, nasapa nga na balaw. Umakan and then sakpit mga pulutan. Sika bastit bakalat 4 kantuso na tat. At damat pa nakabagay. Nagaskasat kay ngam siya, mga kasin. Tapay mat. Una. Tas ibibiyag ti asawa yo, ngam siya. Manulay nga bulan, sakbay nga natay. Nairaman pa si Kog na. Alagat uminom ka karon da. Liw-liwam di bagay, mag-move-an ka sigod. Agpasada ka. Barbarang makapasahero kanto ka dati kasukat ni ani nga dagos. Apay palayang met nga mapambalatag sapol ti sa bali man kasi. Kanapi kami napimanaw ka sa jay. Pinapanaw na ka ni ipag mo? Kasi matatranta na siya at nagbuluntaryo pimanaw. Diya kun inuray nga baga nga pumanaw. Apay ka pala kami pimanaw ka. Gana ko mga rod. Awanin sa jet asawak. Sa napilpilit laeng ni Manang Silvia nga nang pasangbay kanyak di balay na. Puno balay na. Kaya niya nga tagasin no. Itatawarin ni Ani. Isublat mo ni ipag mo. Hani ha? Abay na. Nakaskas daw ka di? Manutawon na ito ko nam. Manutawon na. 35. O si Kamano. 22. Kaya pa ko mga, it doesn't matter kaya asawa na. Nagbakbagat abalasang. Kaputi panang tulong na ko makadagdig kakabsat na. Tapno makapagturpos da. Kasi yamat. Nag-aasawa da. Sa natayan ni Bunso. Agmay man sa nisona sa jay. Nakakaasimat ni ipagmunga Silvia. Apay nga di ka mawampasyaran. Taisot asaron mga arman. Di naktulagid di kayat. Apay,
Dinakpay kahit hindi ka para itikapsat na. Isundo lagi din na mismo. Ngati amom. Diyak to ayat ngaramidan na ita. Abin di mo kayat. Kinaraman namon diyak kapsat na. Baka imas ni manang na. Amo madlaw kat nga 35 taon na. Nalapsat mo mga opisina. O ano ya? Babaamon? Oray mga rudgat sa bale, nga mangarim kiniipag mo. No imasim ini ni ani, naimas mat ni manang na. Nabartek kan sa kasi, anak nabartek. Nga mapay di mo ka din napanunot di. Nga nukas pagarigan ta, nagpaot kumapit ibiyag ni ani, nagkakabalay kayo nga talo. Mabali mo mat nga, pasaray, mapamo isublat nga sir kanjik kwarto ni ipag mo ket. Awan day ta iti panunot ko manong nami ket karisumar sa runong nga aldaw impatuloy ko tinagpasada. Aging ka manong nami nga saan ko nga nagklik-klikan nga dinapasahero ni Manang Silvia iti may nga malem. Aguro oras tilugan na manong nami. Kada awang ba't kargak? Awang mati sumarsaruno kanyak nga tricycle. Sinarte nga. Agawit ka manang? When? Umay ka natin. Itulod ka. Adoro rayak. Asin no? Basta adoro rayak. Umay ka manang. Adoro rayak ko nakmet. Hanggang orad nga pinilit manon na medyo inlisik iti sangwanan na ti tricycle ng sa anak ni Madayo. Agur-uray nga tamat ti sabali manon na ang aumat ti mauray na gabot ta adda amin karga nga tricycle nga lumabas. Sinubliak manon na patras ko ti tricycle. Umay ka manang kadarigat agarat pa sa pagluganan nita nga oras, rush hour. Diyak man gumangganat. Umaykan. Dimsagat. Ada karga na nga bag. Ilogan ko na ito bag. Sampat nga nagriring ng ilogan. Lumugog ka matamanang. Sige. Sige malangin. Ako maturoray ko. Ako ang pingata manong nemi may nga metro nga kada yumi di bagana kanya. Ida malang nga roded dumao sa di tiyandaan. Ha? Tiyandaan. Ida to ba si dumao sa kita dalanas ka nga gatangak? O sige nga manang. Mamayat sa amat ni ipag ko na. Numan ang talyawag manong nemi ti kaadaan sa sidecar na kayo dong porme. Tamo po bisina nga ron. Kaslay talay nga makitak manong naming nga naglapanamad gamit ti legs na. Kaslay nalaplap sa ti legs na nga didiani manong. Ama, ta medyo na ikat ti butinis ti blouse ti nuporme na manong naming kat ni. Inarantahanan samat nga ipagpakita kanyak ti poon ti barukong na. Wow, no naimas na diani, baka ako na di kasinsin ko nga. Baka naimas ka mana. Inuroori ko nga rin so naman ang naming nga napanit siyandaan. Ako pa nga 30 minutes at dan. At karton nga bagbagkatan na. Timaraya ka ng sawat kang kuha na. Mama manang, siya tabagkar ka. Magam ko mga dakargam, tisimurtak yung ka. Pinagkat ko. Sige manang, umunakan ko, uglugan. Tamodo dito karton. Nagtungpal. Nakitak man ang tipon, tibaro kong naman, ng tamedyo niya pa eh. Naman sapay nagpulbos. Inrantahan sa amin tinapandisiar nga nagpulbos ka nagbangbanglo. Nalangab ko manong name ti banglo na. Manggargarin sa amin dito nga ipag ko Kagurguran ak dito, idi pa lang. Di napulos kayat kagbaling nga nubyok idi. Uno nubyak idi ni ani. Kang runan na kasla. Tumuktot sa dilangit ti gura na idi mamuan na nga masikog. Idi umay natututin ti kapsad na sa jabalay. Manong nemi di makadanon kami dito balay nga nagkapwa
Inalistuwak nga napan inalat ibag ket karton tapno maka desagi suna. Isubdan to may kunto subli nga lain. Isa rekulat amanang. Ha? Isa rekulat amin eh. Ape ko man nagtsak isa rek. Sige nga ron. Hindi may isarag kon manong na iti kabaggen karton, gabot iti karton kat naglaon ka nagitiya para iti kusina. Insarag ko nang entretso kinanggana iti kusina manong na kaya kagsubli ako niti salas, nakita kisuna nga simrek iti siled na. Inurure ko pa lang manong. Inuwaras ko ti pa nakita kiti salas kat nakita tiladawan di asawak manong. Kapang ko inala, tinaikwadro, anay parabaw, ito kadoro. Ani. Maligib ko manin manong laymin ni Ani. Umis-isem iti ladawan na. Tsak naliglikan ng inagkandig di bibig na. Abagasumat nga dayta tinasiputan manon nemi ni manang nga. Silvia idiromar isunit salas nga nakadaster ngagminar ti barukong nangawambra na manong. Adda ka ba't palagayam? Ay, inorore ka nakasukat at magpakadaak manang. Kaya huwag gaya maya. Kasano nga ingkang di ka pagayam nakaplete. Mabidlayang ta ang plete ak nakalain ti kwarta ta silad ko. Manang hanin. Anang saan? Hanin manang. Manang hanin. Kinunak manong naming sinurot ko isuna nga simrek iti siled. Simrek ak man. Abi nga simrek ka. Abi nga sinurot na. Ay, tapno ko ibagak nga sa anin manang. Saan nga ang pleplete? Abi ko saan ang plete? Kita pagsapulam na ita. Ala, awatan mo. Inawat ko manong nemi tidijaya na nga ti panangawat ko ket naigkamak ti ima na tajakmat ngamin kitkitain ti awawat na. Doon ket isuna mismo ti kitkitain. Nakipinereng manong. Hindi ta sangko ibatan ti ima na. Ibata mo ti imak. Kinrumor kan ti silid ko. Sorry manang. Rimuarak. Simurot. Napangkumanin inalat na kwadro nga picture ni Ani. Tap na iplastar ko. Saan ko ngamin na iplastar itay? Nakarode manang Manuel. Manang hapay. Nakita kita nga binuy-buhay na picture ni Ani. Sama binisito. May liwak namin kay Kuana. Sayang. Nasibibiyag ko mahita, dandanin ako ang irwarin ti alak ni. Ngayon nga rin. Kumusta ka? Pasada aklat ta, pag inuliw magag ti amin. Pasari man tuminumak. Tadyak makaturog na siya kuminong eh. Kasi ka manan, oras siya, sana ka makaturturok. Sige manang nakon, mabiglang, abay, agluto ak labiid, tadi ito'y kantumangan. Ha? Ruben ka mas daw ka? Di, tulungan ka ro din nagluto. O di alalis to, pay. Ama, mayatsa. Mayatsa. Naku, naktibagik manong. Kanakadasterisona, nawambra na manong. Agminminar manong na imit, nagpintas nga sukuk ti baro kong virgin nga tapay lang dito nga babae. Tawad na nga 35. Para karoon ti kusina man. Ano nga ito no? Ikatamda pandulo mo, tag-short ka. Awang nga short ko.
babulutan ka. Mawid lang tam. Mabanang mahalag short, nga babulot ko yun ka. Tandi ka at matanga nga nakapantalon. Sige, manang. Dito yung short mo, ang kagsukatin ni dati nga si Ledjo ni Ani. Sige. Nailat matindad na nga short, mano. Agbisoon matiba. Batong tikwak no mo na tumangtang ka na. Bayaman. Tapno, ipadlaw ko yung kuwana. Yung baga naman, on naming nag-i-prepare ti ikan nga iso ka na ti masigang. Uhen man, pangkumata, dinalusan man. Hindi matarusakon. Hindi sumrekak, manong naming siyak tikit kitain ipag. Iti baba tikit kitain. Ay, nailat maggahin kang katisurot ng pabulod ko niya. Okay lang manang. Nagbiso lumot dito na eh. Gura ka tayo naksukatan. Hanin. Kasulatan. Di ka matangan. Hanin. Ikataktumal ang matamdo. Doon ka ano? Doon na sublik ba na pantalong ko? Ito nagawid ah. Nagawid ka pa lang? Ana? Agawid ka doon. Ito makapanganta. Kawin. Siya akong deksigang. Alaman kita bayagang nga dyan naramanan sinigang mo na imasket. Gawat ha. Magustok no siya katagsigang. Manong nemi pimanaw iso na hindi agsubli ne. Ang dabit-bit-bitan na nga supot. Manang ano na ita? Talo nga beer. Kan may sangan gin. Ha? Di mo kayat? Man. Ngamjak may busta may sangan gin ha. Di guduayim lang. Kat siya, talumat ng beer. Dasar mo nga din. Kapag isunay. Nalpasin, nakasigang ako. Hintasarnan man. Limukatin iti beer, minom. Takmatin ti gin. Medyo ni kakti danum na, pinunok sa ako. Tapos, style na. Naikak. Nandito ko na doon ako. May kadya kinrabaw tapos saan una nga nasanger di kamin kasta si ka Anrel Sampuso nito ikatam na dyan dadyo bordong dyan apo kita ore lang bumharat sumbrat nga gin manong navy numunan siyak tuminom kat purong inumak sakon to pasaron man ti danom nagimas na talaga ti siga mo Mamo, manay po dito pinanawan na. Magmaymasakon dito eh. Pinanawan ka di. Pimanawak. Gabutawanan ti karbangang pagagna dito itaw matan di asawak. Di mo lang pinanutan. Ngayon dito awanin ni Ani. Magmaymasak. Di mo lang pinanutin kasasaad ko ang may mesa nga sisyak. Ang may mesa ang kababait kinatao. Napiyapi di si bibiyag pala na anit at tayo suna kakatwa. Kating gawid lang ko ma. Sabi ko ma. Di mo lang pinanutin. Itatawanin ni Ani. Sinupeng o tikaduana. Kunang ko ma. Kababain mo. Ano ko man kababain? Di nagpagugustuhan. Anak, di nagpagugustuhan nga nagbaling nga kayong mo. Kaguro na ko na, di nagbaling nga relasyon mi kini Ani. Sika mismo nang ibag ka nga may sak ka nagiti buwisit idibiyak mo. Kung ako lang leja, kapag sakit tinakim ko, tinapasamak. Agasim awan nagbaling ka nagiti kakapsat ko. Sakit na tayo ni Ani. Sa itamay masakon. Sa lakit pinanawan. Nakayat mo? Nagnait ka dito eh. Manang? Abay. Madi? Makababayin nga. Ano siya tabayin mo? Sawan na kiti tao. Apay paano nung sawan na kiti tao? Hampat nga dakes. Balo ka. Balasa nga.
Di mo ka di pa lamawatan di kahit kung sawen? Apay, gabok ka di na natataing anak ng di ani? O rin mo petawang ko. Apay, adayo ka di launay nga nalaplapsat dahil di kapsat kong mitisyat. Agor ka manang, apay, nayunak pa di inom ko. Taapay, o rin sakan tulamayat, ibagbagat, nung nakainom kan, nung nabartek kan. Naturturad ak manang. Naturturad ka nga. Umarakop to kayo ka. Abay, di na mabaling arakaw ben. No saan nga kompleto inom mo. Naturturad ak no ko eh. Ano? Agar arya ni Ani. Mamati ka kumatar arya. Nakaadalim ko titimaog manong nemi diretso. Bimara ti bagik nga talaga kat ni sumama yan manong. Saan kami langin ngagsangsango kiniipag ko manong nemi imabayak kang kuwanan kit inarakop ko. Ipag Manuel. Matisap sa bali, di ba? Laglagak launa yung lalaki. May palubos ko pa lang niya. Iti pa lang sa baling nga lalaki ti makarakop ken ka. Idinto ta, saan ka nga nadaan ti boyfriend? Saan ka pa nga nadaan ti boyfriend, di ba? Sampay. Anti sa bali dingin kasok na sa nga ti panagbiag mi nga kakapsat. Ti panagpabasak ka rin ti kapsat ko. Nalipatak ti bagi. Gapo ka dakwada. Tati ko na, agradwar kumapali ni Ani. Nadatrabaho na. Kalpasan na kat panunutak tumatan di biyag ko. Di bagi, ang imaumat ni Ani. Gapo tawanin ni Ani. Awanin ti problema. Ori awanin ni Ani. At kamit nga kasukat na. Gusto ko na yan, ti panang nutnut ko karagin ibibig na manong naming kat madlaw unay nga mailiw, mawaw. Gusto ko na yan, ti panang kayat kat nakaniyak manong nga ibatak ko man, naging ibibig na hindi namat palubusan, ta isumutin ti mang nut-nut-nut karagin ti lips ko. Insalagsak ko manong naming, nakulap ko iti labas ti daster na kat na open na open nga maiganak nga apro-apro sa matin, naging duha nga mansanas na. Sa pisil-pisilin manon ninyo. Manuel, amom ka di, ngano kasta nga mangmangig ko tila iluyo kini Ani, nag-aabay tayo ti silid kat umapapala. Anya, nadalik lay bagay di nga sak mamet. Sana all kung kunak tinagam ko. Anya, huy, sana all kung kunak. Itatawanin ni Ani. Manuel, di mi napupuutan manon naming adda kami iti silid na. Di mi napupuutan manon naming adda kami iti silid ni manang Sylvia kadagpadpana kami nga lamo-lamo manon nami. Inikat kontinas na ilit nga short ngayong pabulod na. Kat naibuangin manon nami ti maipipit nga tigre uno kubra. Nga di makita na nga maibuangin manon nami ginamatan na nga dagos. Ti amok idi manong nami kit igkaman na lang ngem insak mo na kit din mano. Sylvia. Nakauy-uyong ka. Gor ka takagat-kagat ka. Sumitlaing nakapigpig sa ti asog di ading ko no kasta nga ko tanaka-uy-uyong kagaya ma. Gori ka kagat-kagatan ka ita. Sylvia. Inadas kumit manong naming emplastar nga nalaing no kayat mo't mangan ko nakgor ka ta mga anak.
Wen manong nemi narubub kumet kastaona yung tidiguna ngat liningta nga tilapia manong. Manong nemi no sinigang itay ting kamsinda liningta nga dabasit apgad na ken alsem na manong nemi dito ita nga mada mga pulpulutanag. Medyo na apgad manong nemi nga na alsem. Oma lagi mas ti pa nakalintahan ako ng kastaona ti pa nang sepsep ko. Oh, Manuel. Naglaing ka, Manuel. Oh, Manuel. Imbag lagi din tawanin ni Ani. Tawarin ako mapalin ni Ani kahit ko kumaiding pagkrapitin na kami. Tapno saan nga sana ul. Kung kuna. Aging gaman na yung balbyal yung nagplastar kami at daman hindi kinibig ko iti barukong na. At dan manon na iti asog ka na rin ang natin nagpanangakarmkem kanagiti mansanas. Kabayatan manon na nga tidakulap ken ramay ko kat agdagdakiwas iti baba susorbiek no kasano iti pamayak tapno santo na masaktan no serkak guluktak pisangit manon na iti talun ti langit. Talaga nga virgin manong na 35 years old nga awang pa-experience na italahay nga daw experience. Wan manong na umapapal gayam idino kasta nga agrumansa kami iti kabsat na. Sana ibagbaga sana ul. Kat mapaspasamak itan. Basta unay manong na iti aray na panagaray na iti pilit kun nga isirek ti kubrak iti ruangan ti kuway bakit pimpa naloktanen bimtaken napisangen ket ko Manuel Wen manong nemi diday nga rabi ket kastaon iti panagpapasmi kiniipag Manuel tiunukan kayong sana ko na ibay amon tibagbaga kayong gabuta awanin ti akapsat mo kanyak matanibaga ti ipag gabuta no kasanulaeng datanton ti sumarno agasawa. Oh Sylvia, oh Manuel. Kasta nga ron tinapasamak manon na may kabigatan na nagawid dito balay kat dinamagadagos ni nanang napanak. Imiyana kita yan da ipag nanang. Sinong ipag? Ni Sylvia. Sino kumapit? Dakat pa sa kabaling orat ng ipag ko. Ano saan nga ni Sylvia? Imiyang kasadyay. Unang. Napasahero. Yung tulod ko. Tinakbatin pinagawid. Umihan kan ko na. Again? Muyulat na. Ay, nagloko kayo. Abe nang, dakas kadikit, baluak. Balasing itsuna. Katawang painim nga bulan. Sipot pimus itasawam. Andan mapaspasamak, andan napasamak kada kayo tiipag mo. Imbag mantasan na kayo inarariya. Dahil dyan nga ane. Ninanang, dapat marami din tinalpasagan na tayo. Wala nga madi. Ano nga madi? Uray yung makatawan Kito man uray mintot makatawan kalpasan nga katagkasarkam ton. Ang mabaling milatanda agdan na. Iso robot ko na gitarwatek. Tayin to no. Agawid ak manipot pa nagpasadak. Nagasagtot arwatek. Ta isang patkon iti balay mi. Iti agbalin tong asawak. Nanay. Kaya po ay. Di pa lang arod diretso ko mang isot inasawam. Nga saan nga di ane. Kumangarod nang kasano ko mga armat kasi unang inauna nga amangim siya. Gusto kaya kitam kadlahin niya ya. Kaputa na tayan ni ane ni matan ipagtin sublad mo. Hanga bali nang napimpintas na imimas sa adaog pra ada trabaho na humungop opisina. Hindi napimpinas itan dibiyag ti anak yo. Ay nag-aasat ka ano ka sa tabarok. Sabi ko matawan tagpuralin nga problema yo. Awan tagbalik nga lapad yo. Sino ko ma? Kanana ko matagbalik nga lapad mi. Kaya nga mo mamangan no. At tagbalik nga lapad yo. Dinanggas ko nga mismo ni Sylvia iti opisina na manon mi
idi panag-aawidan, idi makita nak, imasadigasigod. Oh, imay na ginururay? Ginururay ka. Nalipatag man kami nga dinamag kang ti cellphone number mo. Tap na matawagan ka mismo. Ken maalam ti number ko, tap na matawagan na. Sige, hindi nga ro din. Darsam. Abi kasla gumangganat ka. Basta pagandarin mo kat patarihin mo. Alan, agtungpal kan. Nagtungpalak met manong. Hindi makadanong kam dito balay, dinamag ko. Abi nga kastaon ito parang dagdag mo kanya kitay. Kasi dakabutan mo makakita katata. Hawan, o ana, agluto ta nga duwa, wano umanapay lang ako Manuel, naguri ka, abay, nagmalmalam nga agad asuka. Mawalilata, naimas magdatataga sa suket. Yung may mas manan na makapagdigos ta nga duwa. Di, inak gumatang manan ti arak. Agluto ka nga ron, tinang gumatang ti arak ha. Sige. Hasta nga ron manan, tinapasamak manon na imi, nagpapas ka mamanin ka rin ting arabi. Kabigatan na manon na imi, nagrubot ka mga duwa. Imbaga kang kuha nang itulod ko ito opisina nang saan ko nananatan. Mangala ko ti sa bali. Apay, basta mangala ko ti sa bali. Pangal daw manon na imi, napanak iti karindarya nga pagpangpangaldawan mi nga tricycle driver. Hindi o masdag kanyak ti may isang lalaki. Sige ni Manuel. Siyak sir. Sir konak manong nemi tilangan natin mga opisina. At naman ibagak. May katoy. Medyo ginuyod nak manong si Murutak man. Abi ka di sir. Adaywam ni Silvia. Anya? Adaywam. Abi ko man daywak. Kitipag ko. Agdandan na kami. Amom ka di? Nga girlfriend ko iso na. Agkopisahan kami. Awan din baga nakasta. Hindi na imbaga nga the boyfriend nan. Sabay sa. Isakti mo na. Virgin iso na nga tinagakwak. Sungat ko. Sir, nasino ka man. Hamangan, nagbabawi ka. Nakita mo, timak na rin, nakitipata ka tricycle driver. Siksi ka lang. Isong ibatan na client. Ibatam ti kwel na ti batok. Pare, abay. Ala. Saanin pare, saanin. Okay lang. Amang ano, mapapatay yung iso na. Talaga papatayin, may mapapatayin tayo. Hay, nasasino ka man. Kastor kami nga tricycle driver ha. Uri do tricycle driver ka man lang. Nanumukom lang. Ngayon na damasaktan. Ha? Nga padami nga tricyclean. Dita. Papatayin mi. Sino papatayin nyo? Tisa sino man ang mangdagan, tisa sino man kata kami. Pumanawan! Gusto naman tintidardaras naman nung naming at imarang nga rin mo. Sinipsiputan mi na paniti nakaparking nga kutsi. Para sino jay? Tingnan mo. Gwapo man ng mga opisina sa. Oo, mga opisina. Linangas na kami. Kahit na talaga nga din ang ibatan nito, kahit talaga nga tiraan. Dinaan mo nga, disabsabukil ko nga Batangas ko. Kadi, katuan. Hemjak lakay at timisagmak. No makapapatay ako, no makatangaranak, may balot document lang. Sayang eh. Apay, ano sayang? Sayang ni Ipag. Nagdinamag nga ron. Nagalbasa nga natin ti asawa mo katin sublad mo ni Ipag. Nga na dyan ti kapunan ng aping liningastak na dyan nga lalaki. Girlfriend na kano ni Ipag ko. Hindi to tasakti ng damo kayong ko na. Ito na kano nga ti kasar pare. Ito na damakatawon na di ani. Umawis kayo to amin. Oo, okay talaga. Ito nagkasar kay kinaan eh. Imay kam amin. Nakadado nga pala.
Hindi ado mainta nagargarbon tumanan gabuta mismo nga dadya ipag mo nga kapsat daddy ani ti asawa mo. Intawag manong name ni Silvia nga saan ko mapandagdag sa nisuna ito pisina na. Tinong palkumet manong name. Imono na ka nakaawid, nakaluto ako ni dudumting isuna. Sinabat ko manong name ngay di makastrek, inarakop kong inagkandi lips na. I miss you. Agpapapas lang ako dun pat-pat na, noreak lang mapuy-puyatan. Sa miss you ko nam lang arot pailaing. Amom ti may salang nga oras nga saan ka makita. Kasi bilang ko nga sa nga pulong at tawen. Sobra ka man. Aman. Agore ka. Kasla nasishoot ka kanyak ni di ani ha. Ha? Pagkunam. Katuwen. Haw ko lay pagpakita hindi kan ka. Tao mapapal ka no ka. Nakasushoot kami matidi. Ngayon magor ka. Wensa. Kaslahan adda nga. Napatpatig ka. Nagpawisaw. Gabutas si kasiguro at talaga tinikari para kanyak. Ito tong balbiyag. Katsak na tinikari. No, pa'y ubingak kem si ka. Tida ka uyuyungan tagbabakit. Oh? Oray man pa'y 60 taon mo, nakaimas ka. Himagure ka. At da may nang salangan kanya. Kinapudno na, liningas na pa eh. Ibaga ng adaywang ka. Ni Freddy. Ni Freddy, ko opisinak. So kung nagkurakin ka nga, di ko umay sa di opisina. Tamang ipangpangta. Babaya, sumardeng to. Sabi ngamin. Nabayagan ng araw kanya kisuna. Yung Jack man kayat. Sabi di mo kayat. Jack kayat at si kang arti kayat ko. Ori adap. Si bibiyag pala ni Ani ka nagkrasa kun king ka. Oo? Kagurgura na kayo di. No api kagurgura kayo di. Kat api nga ni pala yung Ani ti Arman, di pala siya kunak kuma. Ni manang Silvia nga eh. Sus, manang ko lang. Aman, agim imo na kaso nga kagurgura ka. Maglagay din tanatayin ni Ani. Hoy, pakaragsakan gayam ti pupusay mo kapapusay ti kapsat mo ah. Ako ang pakaragsakan. Tadyak pandagayayatan. Nagladingit ak matkawan na. Ngam si kamat lalag ko na. Nasikakan siya kan talaga tinikari. Ano, nakaluto ka? Kaluto ako. Inda karod manin rugyan, ti uminom, pangpaimas ti panangan, ken pangpapaot, ken pagpaimas ti romansan, kanekto manen day nga kubram, kagat-kagat manen, naka-uyong nga talaga. Nagtultuloy nga rod manong na ti panagdan nami ken Silvia, kas kamlaga sawan manong, tilaengin pa nagkasarmi ti kurang natap numakuna nga gasawa kami. Sa anak maten manong nemi nga inulit pa nga binalaagan da nga Freddy. Uwaray nakitak iti na minsan manong nemi. Kunaklano, aglugan, tagparpara. Ngayon di makita na nga siya, imbabawi na. Bahala ka kunak man. Kami di may sang aldaw manong nemi nakapasahero ak iti may sang naka-short, naka-sleeveless ng babae. Papa na mading, ipalaod mo manong, impalaod ko. Inutoy, dita na eh, isarek mo. Apa isarek ko dita? Manong nemi, hotel matenti bagbagana. Pinadisaag kon manong nemi sa ko pinagsawsawan. Hintarayakon. Nagawid ak ngaragusan manong nemi. Ngayon di subangpet manong nemi ni Silvia sinalagad na kadakos. Kunak manong napudno ka. Asino na di insarek mo ti hotel ang babae. Nakashoot na nakislibless. Silvia, ada nakakita kang ka na makamamukan niya. Intawag na. Sweetheart, nakapasahero ak ngortikas jay. Yung baga nang isarek ko. Saan ko kinayat? Pinadisaag ko. Sa ako intarayan. Talaga? Uy. Awan ti pagdanagam. Ha? Saan tanong orayon pa nga? Adda makatawan nila di ani. Agasawatan? Agkasartan?
Sige, nisot ko na. Sa nga pulo pa lang nga bulan si Budpimusay, di ani manon nemi, idi maangay, idi panakiasawak manin. Ngam nang ingkandem at lahing, di panangasawak manon nemi kani ani. Ore santan nga gargarbo ko na, basta tanasken kadada, pakakitahan nga nagkalaysakan. Awan maten di dumteng manon nemi nga nyaman na, nga panakalapid ko iti relasyon mi kini Sylvia. When nagpasngay iti inauna nga anak mi manunay kalpasan ti duwa nga tawen nga relasyon mi. Aging ga napasarunuan manunay mi ti may kaduwa nga anak mi junior idi sakbayan nga nagminepos si Suna. Manunay mi adulat tamat dagiti saan nga maliklikan nga sulisog ng rura. Iti kas kanyak manunay nga adamat lang atay ako natay. Adamat iti kundaway nga masaray sumuro ti imon ti asawak nga awam mati pamaniknik na. Tatalaga nagtalina edakbat nga nasingpet. Iti agdama manunay mi adan iti elementarya dagiti anak mi ket kung kuna ti asawak nga imbaglagid din tanaka asawa pa lang ket nakaanak. Ket ni panay nayunan nga manay nayunan ti tawen na ket sang kaibalag na kanyak nga sa anak ka nga sumapsapol ti ububing nga amang ngimiti Suna. Kung nakmadakang kanayon nga magbaga nga awanin ti sabali pahay no di isulaeng isudalaeng dedi kabsat na ken isuna nga isutin ay kari para kanyak itutong palbiyan. Dito nga rot manong name iti pagkasaritaak kanagyaman naklaunay iti anus mo nga nangibasa ket thank you kadagiti matapadak nga nagbuya ka nagdengeg asabi ko matadamat na ibatik nga adal liwliwakin pagsarmingan di biyag kadakwada kada kami at imong ka nagbuya. More power to your program anong tuwing nga rodagyaman nga pagaya mo Manuel.